Sa hangaring marating ang Maples River ng Aguilar, kami tumulak sakay ng makina at pagnanasang maglakbay. Ngunit tila may hadlang ang tadhana. Sinara ang daan, dalay balitang may nalunod na. Hindi kami bumalik, hindi rin umurong sapagkat sa bawat liko ng landas ay may bagong burol. Isang bantay ang nagturo ng daang ligtas at doon namin naranasan ang katahimikan ng gabit gasgas. Maligamgam ang ilog na parang yakap ng kalikasan. Nilinang ang pagod, inakay kami tungo sa kapayapaan. At sa pagsikat ng araw, dumaloy ang tuwa. Unang beses naming magpaanod sa irigasyong tila ilog ng ligaya. Isang gabi, isang umaga, isang pakikipagsapalaran, isang kuwento ng paglalakbay na kailan may di malilimutan. Isang mapagpalang umaga mga behero at welcome back sa ating YouTube channel. Andito tayo ngayon sa may Tuba Benguet dahil meron tayong pupuntahan na isang spot na matatagpuan sa may Pangasinan. So makakasama natin ngayon si MJ's Adventures, Elms Motor, Lacocherong Artist. So magiging marami tayo ngayon sa biyahe. Magiging masaya to. At andito tayo ngayon sa isang parang abandoned view deck na may mga cross. So saktong-sakto kasi Holy Week ngayon mga behero. At gusto lang namin i-explore itong lugar. Tignan niyo naman kung gaano kaganda. Tuloy natin biyahe mga behero. Punta tayo ngayon ng Pangasinan. Punta muna tayo kina Bert at sunduin natin yung ibang mga tropa. Tapos rekta tayo dun sa spot. Ganda ng view natin dito. Solid pala yung view deck dyan. Ngayon lang namin na akyat. Meron tayo nadaanan na restaurant dito. Itolyokan, 99 pesos. Yan o, solid o. Itulyokan, 99. Bahala ka na kung mabubusog ka. Kain na tayo bago tayo magtuloy sa ating biyahe. Alright, tapos na tayong kumain dito sa may Zian's Bar and Eatery. 24 hours open. Dito lang yan sa may Pugo, La Union. Pugo naman. Taas na ng sikat ang araw, mag-alas 12. Pero nakakain na tayo, so malakas-lakas na tayo sa biyahe. Tuloy ang biyahe. $93.7. Ayos. Tuloy-tuloy pa rin ang tugtugan hanggang alas 3 ng hapon. Dito lang yan sa Barangay LS 92.7 Radio. Ayos! Feet up on the dash and the calling open road. Road trip classics on the radio. With your hand tied in mine, there's no such thing as time. Welcome to Pangasinan. Dito na tayo sa arko ng Pangasinan. So hanapin lang natin yung binigay ni Bert na location niya. 6 minutes, 5.1 kilometers. Oras natin, alas 12 ng hapon. Ito yung Robon Barangay Hall, San Fabian, Pangasinan. Alright, finally nandito na si Bert, si Brother Bert, ang Lacocherong Artist ng Team Tiwalag.
Nandun niya lang tayo dito sa may 7-Eleven. Dito kami nagkita. Bali, mayroon kasing re-repairin na camera niya para sa kanyang vlog. So, to the rescue ang ating MJ's Adventures para repair yung camera. Bali, after ma-repair, sila Bro Elmer naman yung ating kikitain. Tapos pagkatapos nun, punta na tayo ng spot. Lalo ngayon, ang sarap maligo. Napakainit ng panahon, grabe. Sobrang init. Place we can't go. Ooh, my home is when I'm alone with you. With you. Dahil napakainit ng panahon, tayo maghalo-halo. Yan na, si Robert. Hindi pa ako base, bro. Ito lang yan. Hanip yung camera din. Nagkano? 35? 25. Ay, 25. Sila. Bakasyon eh. Galing Maynila. Yung... Kaya makipag... Hiramin niya na lang kaya to. Sige, para mo na. Balik mo ng luka. Hindi na po namin. Let's go, halo-halo. Woo! Grabe, ganda. Nasarap ng simoy ng hangin. Halina't ating langhapin. Sarap sanang magkaroon ng sapatos na lumilipad. Time machine, binabang oras. Simple lang namang mangarap. Saan ba tayo dadalhin ni Bert? Oh, bro Bert, where will we go? Oh, ganda naman ang bahay niyo, Bert. Rabbit. Po yan na nag-aalam. Anong pangalan niya? Walang pangalan yan? Ay, walang pangalan. Pinapangalanan ba yan? Oo. Ay, ganun. Oo. Para daw swerte. Wonder Pets. Wonder Pets. Tutu. Tapos kinay. Cute. May ganito kami dati. Stuffed toys. Gusto naman dito sa inyo. Walang kinay. So nandito na tayo kay na Bro Bert. Pahinga lang tayo at reparin nila yung camera. Ano sa pepesto bro? Doon sa loob o dito na? Saan? Merienda time. Halo, halo. Pagkatapos natin dito, mag-repair lang sila. Tapos punta na tayo agad dun sa may... Saan na tayo magkikita-kita? Bungabong. Bungabong. Ito malapit sa lingkid. Ano to? Saan na tayo magkikita-kita mamaya? Orbis daw. Kita-kita kami sa may Orbis. Meron na. Sobre ano natin? Pinukuha natin. Baka ta, bayaran mo yun. Pasok tayo dito sa kubo. Uy. Ang ganda naman dito. Camp dito na tayo mag-camp. Pwede rin. Ha? Diyan ako sa taas. Saan? Dito? Yung saksakan nito. Ganda. Sige lang. Yung saksakan nito. Kumuha silang mangga. Pero marami naman dito. Kumuha silang magulang. Medyo ano pa kasi. Maliliit pa no? Ah, dito yung yung kapatid nila, Robert, ang bunso. Nakikita niyo sa camping ni Brother Nards, di ba? Kasama sila lagi. Ito, pinsan mo. Bro, pangalan mo? Angelo po. Angelo. Ito isa. Brother, anong pangalan mo? Jasper. Jasper. Anong kinukuha niyo dyan? May hinog na. Wala pa. Wala pa? Ano ba Meron na. tawag sa inyo yung ano? Manilaw-nilaw na. Hinog. Ano ba yun? Hindi ko alam. Basta mangga. Ano bang mangga to? Pag ganito? Ay, apple mango ang tawag Apple sa amin mango dito. Oo nga, mas malalaki nandito. Galing oh. Ikaw, ilang oras mo ginawa yun, bro? Araw bro. Ay, araw yan? Ilang days? 3 days? 3 days? Or 1 week. Hindi Oh? ko na matandaan. Naisama mo to sa content mo? Galing oh. Yung details niya. Anong pinangkulay mo dito? Uling yan. Ay, uling to? Yung pressed charcoal na nabibili. So yan, nantayin lang natin si Bro Jess na makagawa ng camera. Uy, ba't di pa ako nag-aasikaso? Ano? Yung bata mo nakikipaglaro. Hi! Anong pangalan mo? Kenzo! Kenzo! Ilang taon ka na, Kenzo? 35 years
Ilang taong ka na? Luluto yata ako ng mga Ilang taon na siya, bro? 2? 2 yata. 2 years old, parang 2 years old, no? Ayan. Kenzo ng San Fabian, Pangasinan. Hello. Guys, let's go! Kamusta? Kamusta ang buhay-buhay? Liligo pa ba ako? Yan mo nga, pre. Uy! 3 hours natin inantay yan, mga biyahero. Kasi naka-record ako. Palis na kami dito sa bahay nila Bert. So, medyo natagalan tayo. Papunta na tayo kina Elmer. Elmer, okay ka pa ba? Woo! Ang lubak ng daan nyo, pre. Dami natin ngayon. Masarap naman siguro mga ulam natin. Wow. Hindi na ako magluluto. Sakto yan. Ano ba ihalo mo? Oo, butter. Tapos okay na yun. Bili muna tayo ng tupig mga bero para meron tayong almusal. Andito tayo ngayon sa may San Fabian. So, hindi pa. Hindi, nagko na kami. Hindi, pang almusal bukas. Yun, thank you, Nay. May dagdag pa. Thank you po. Welcome to Dagupan! Down tayo dito sa Orbistondo People's Park, bayan ng Orbistondo, Pangasinan. So, tingnan natin kung nasan si Elmer. Uy, may palamig. Sarapin. Dito muna tayo mga biyahero. Oo, dito muna tayo shot. Ay, inom pala. Dito na si Bro Mer. Hello. Palamig lang tayo dito. Sarap tayo ng Orbistondo People's Park. Kanina pa, bro? Ilang oras ka na dito? Siguro isa may git. Isa mahigit? Mas matagal pa rin yan sa Itogon. Ayo. Nakabawi tayo, bro, nakabawi. Ay, palag-palag na tayo mga behero. 37 minutes mula dito sa Orbistondo papunta doon sa may Maples River. Green na green. Off-road malala. Ayos, oh, ganda rin ah. Wow, palayan. Ganda. Plan tayo. Plan tayo dito, ganda dito. Wow. Drone na tayo. She don't like small talker, crowded sidewalk. She don't like small talk. She don't like to say a lot, but she don't mind restful sacred mornings, listening to the rain. She don't like big crowds or dreary storm clouds. She don't like big crowds. She's just a country mouse, but she don't mind listening to my shaky voice chiming out melodies. Sabi ni Bro Mer, pangalan nito bro, Bonobon. Diyan nilalagay yung mga punla. Yan na yung punla, tapos pinapalaki. Yung bonobon, ibig sabihin punla. Ano yung bonobon na salita? Ilocano. Tapos ita-transfer nila dito. Bubunutin sa transfer. Ayos ah. Tapos ilang months yung pali bago maani?
3 months? 3 to 4 okay na. Dahil pang proseso, no? Pagkaani, ibibilad pa. Tapos babayuhin pa. Sabagay may mga rice mill na. Tapos babagyuhin pa yung iba. Lugi. Ilang pag tumama naman, bawi din. Paldo, no? Tara. Tarat. Alright. This is it, Pansit. River crossing kami, mga biyahero. As you can see. Palag-palag na naman tayo nito. Let's go! Hey! Lalim! Ay, shesh! Ay, gagi! Ay, ingay! Ayop. Layo-layo pa ba to? Lapit na. Alright, sumaberon dito tayo ngayon sa mga taram. So dito na tayo magpapalipas ng gabi dahil doon sa spot sana napupuntahan natin ay ipinagbawal nila dahil meron nga daw nalunod kaninang tanghali. Isang lalaki, isang babae. So in-alert nila yung mga nagbabantay dito na hanggang alas 5 na lang yung mga turista. So habang papunta kami doon sana sa spot nila Kuya Eli or nila Bro Eli nung last ay hindi na tayo pinayagan. So bilang pagsunod at paggalang sa kanilang patakaran, so dito na lang tayo pinagstay malapit sa kubo kung saan nag-station yung mga tagabantay dito. Ngayon naman, maraming salamat kina Kuya Jess sa pagpapatuloy sa amin dito at makakapagpahinga kami. Tapos kinabukasan doon na lang kami pupunta doon sa may Maples River. So ngayon, sayang tayo mga behero at sama-sama tayong kakain kasama ng mga tropa natin, Team Tiwalag. Maraming salamat po, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon, sa mga pagkain na aming kakainin, Panginoon. I-bless mo po ang mga pagkain ito na naway itong maging kalakasan namin sa aming pisikal na pangangatawan. At Panginoon, patawarin mo po kami sa mga kasalanang nagagawa po namin sa araw-araw, Panginoon. Ikaw po sana ang siyang gumabay sa amin sa gabing ito, sa aming camping, Panginoon. Ano man po ang mangyari, Panginoon, alam namin na lagi kang nandyan. Maraming salamat po at ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Alright, so tayo ay kakain. Ito na yung kanin natin, mga behero. Pakarami, di ba? Joke lang. Ito yung kanin natin. So, pakasosyal ng ating mga ulam. Chicken. Marami mo kanin. Nagjo-joke ka rin pala minsan, no? Oh, joker ka pala, pre. Ayan ating mga uulamin. Chicken. At itong buttered shrimp. Courtesy of Albert. Tapos yung sa akin, Ay, niluto ko to kanina. Pack 1. Pack 2. Kain? Kain tayo. Tawag dito, yung kamote. May baang siyang kamote. Timpiwalag. Gap. Manok. Salamat, bro. Ba't yung manok ko yung tinira mo? Manok. Patigil mo yun sa'yo. Lasang ano? Okay. Hindi. Lasang manok. Alright, so tapos na tayong kumain mga behero. Dito tayo ngayon sa Maples River. Bali, meron tayo dito nakitang dipping pool. Dito na lang tayo maliligo. Tapos, diretso na rin tayong tulog. Tapos bukas, tutur ko kayo dito sa may Maples River. Dun sa may cottage na binabayaran ng mga turista. Isa yan sa mga pinakasikat na
tourist spot at saka pinupuntahan talaga para mag-refresh. Patakbo ulit tayo, tapos basa na. Naka-record. Ba't mo hindi mo lamig? Kamalan kang patin, no? Dito na tayo matulog. Explore pa tayo doon sa taas. Yan, so pero sobrang malikam-gam yung tubig dito. So na-enjoy namin yung paliligo. Nag-swimming ba. Ngayon naman, punta na tayo dun sa spot natin at pahinga na rin tayo para kinabukasan ay may lakas pa tayo sa paglilibot dito sa may Maples River. So good night mga behero and we'll see you guys tomorrow. Good morning mga behero at nandito tayo ngayon sa tapat lang ng spot natin. Ito actually yung niliguan natin kagabi kaso may mga tao na. At hindi na tayo makakapunta doon sa may Maples River dahil meron nga insidente ng pagkalunod kahapon. So binawalan na ng mga pulis, may nagbabantay na doon. Ang gagawin natin ngayon, kain lang tayong breakfast tapos pakita ko na lang sa inyo kung gaano kaganda yung Maples River na walang tao. Cottages pala doon mga behero nung open pa is 300 daw. Ang regular na araw, pag peak season, nasa 600 pesos. Sabi nung ni Uncle Chris, yung nagpatuloy sa atin dito sa kanilang kubo kagabi. Ayan, kasama lang natin ngayon, Team Tiwalag. Tamang breakfast lang muna tayo. Alright, so pero dito tayo ngayon sa irigasyon ng Maples River dahil bawal nga doon sa may Maples River mismo, dito na lang tayo maliligo. Ang sarap po behero. Dito yan po, dumadali hanggang doon sa palayan kahapon. Anong mga trip niyo mga pre? Eto na yung Maples pre! Ang bagal naman! Ang bagal? Ayaw eh! Ang bagal! Sagwan tayo! Sagwan! Mabato dito! Sasabi niyo! Pinaggago! Eh, gago! May bato! May bato! Sige, dire-diretso! Huwag ganyan! Ang ganda sa baba, ang ganda sa palayan. Ang layo naman pre! Ay gagi, basa yan pre. Gagi, uy, nabasa yung camera mo. Hindi, waterproof yan. Hawakan nyo. Hawakan nyo. Hawakan. May kasama tayong damo. Bakit yan? Kalahati na lang yata yung paa ko. Ba't nandito sa erase na? Ba't nandito tayo sa cave? Itaas mo kasi.
May mga bumabangga. May bata sa likod. Sumasabit sa puwet. Aray ko. Lalaki. Aray ko, ang dami. Ang dami. Saan tayo mapupunta nito? Aray ko, tayo na nandyan ko. Hanggang bagyo na to. Katig ka namin doon sa inyo. Puta, may bato. Tapos bigla tayo lumubog, no? Ano yung paluapat pa, ilalim pala, no? Wala na pa eh. Sige. Kaya yan. Palag. Dapat na vlogger lumubog. Inaanod sa creek. Gagi, damputin yung camera ko doon. Ay, wala na. Ay, nandito na tayo sa ano eh. Solid!